Good morning guys. Nagluluto ako ng breakfast ni Chris tsaka bakon. Ang kanyang favorite na broccoli sa tuna. Isa lang sa sa onion. And hindi kita. Ang kumalaglag yung camera. Pag ilisan mo yung bawang tsaka sibuyas, lagay lang po. Kalahatiin ko lang kasi dami na ito. Half lang. Half. And then, lagay natin itong broccoli. Then, takpan lang para mag-steam. Tinakpan ko lang siya guys para yung steam ang magluluto sa kanya. Then siya nilagyan ng liquid. Yung sabaw ng tuna yung magluluto sa kanya. Morning! Mighty Eagle! Yan na yung rice. Lumabas pa kasi ako, naubusan pala kami ng yun yung rice. Okay na to. Bango. Flowers. Kasya. Check it out guys. The button is supposed to be on this side. The hole should be in this side. Yung lips mo nakikita. Oh my God. They won't see. Just the cleavage. Clavage. Ayun, good morning guys. Wala akong matitinong vlog ngayon eh. Ilang araw na naman ba? Ayun. Pero may mga clips naman. Edit ko pa mamaya. And then good news. Mamaya na daw ikakabit yung internet dito. May dumaan kasi kahapon dito yung mga Scammers. Yung mga ahente ng Globe. Ahente ba tawag sa kanila? Yeah, field agents. Field agents. Scammers. Scammers. Yun, ang tagal nung Sky. Nakadalawang reset na ako ng application form sa kanila. Wala namang email akong nare-receive. So, napadaan yung Globe. Pinatas na ni Daddy. Kailangan niya na ng internet. And then, yung kasi doon, yung, hindi ko pala ipapaputol yung internet sa third floor namin. Bagkus, ipapaano ko na lang yung mag-request kami ng change. Hindi, change address na lang. Kasi lalagay ko siya sa store na lang. Kasi nga, by March is may butik na kami guys. So, doon ko siya ilalagay sa butik na. Para, kanta ng kanta. Ang galing. Tingnan yun. At tingin, harap nga nito, parang gagano. Well, check it out. Ay, kasya pala sa'yo. New Billie Jeans t-shirt with matching Incredible Hulk fabric breaking action. Yeah. Bagay naman sa'yo ako ganyan. Tingin, duka sa Wow, Vienna sausage. And check it out. This side is longer than this one. Hey, check it out. See, doesn't look straight. Bagay pala sa'yo ako ganyan dati. Anyway, ayun nga. Sa na lang yung namin, yung internet namin sa third floor. Ilalagay ko sa store. So, yun lang guys, sa mga ganap. And then, ano pa ba? Wala na masyado. Anong gagawin natin ngayon, Daddy? Ano, bubutas ako ng ting-ting.
Magano ulit siya ng shelf dyan. Lalagay. Tapos, hindi, pupunta tayong ano nga, PLDT. Para? Mag-request tayo ng change for address ng ano, internet sa taas. What? Sa store na nga, not listening to. Kasi sabi ko lang. Kesa naman. Sabi mo, Backstreet. Ay, naku, fan ka rin pala ng Backstreet eh. Kunwari ka pa, mga boy band pa yung mata. Hindi narinig ko eh. Ayun, nawawala talaga guys. Picture, no picture. Later na lang guys yun. Oh, yan. Nakalis na siya, no? Nakalis na si Chris kasi maaga siya laging ano. Grabe naman ang syuba ko. Nakahigala ako niyan guys, sa big bold lang ako. Big bone piggy. Ayun, nakalis na kasi maaga siya nagsaserve. Maaga siyang umaalis at nagsaserve siya sa simbahan. Serve ng ano? Kalokohan. Hindi, nagsaserve talaga siya sa simbahan. Serve ng ano? Na-edit ko na yung vlog guys. 3 araw siya. Combine ko na lang. Yun, and then nagpiprint ako ng stickers again. Tapos pinapatawag ako ni mama. Pinapapunta ako sa palengke kasi kausapin ko yung karpintero. Kasi dapat sila, sila uncle ko yung magagawa sa store nga. Kaso, nagsiuwian naman, nakakainis. Sayang tuloy yung pamasahe. Sabi ni mama, kumuha na lang daw ng iba. Baka daw gusto muna magpahinga sa pagtatrabaho. So yun, nakakuha daw agad si papa. Kasi, dapat sa katapusan pa yung aalis yung ukay-ukay. Eh, nagano na daw, nagtanggal na ng mga gamit. So sabi ko, kailangan mapagawa ko na yun para bago mag-March, maano na namin, mailipat na doon yung mga products. Yun, kaya nagpahanap ako kay mama ng karpentero. Meron na daw sa palengke. So, kailangan ko usapin. Yes. Excuse me muna mga bebe. Opo. Sorry ha. Sorry. Wala masyado time sa inyo. I'm so sorry. Babawi ako, no. Ginagawa na yung nyo. Yung bahay nyo sa, probinsya. Yehey. Pero siguro may iwan yan eh. Hindi pwedeng malayo sa akin yan. Ito lang mga maliliit. Tapos sila yun na. Yun ang dadalhin doon. Dali na. Kailangan natin magandali para sa tindahan. Aray ko! Kasi nababaliw ito siguro kapag malayo sa akin. Kailangan akong nakikita na amoy. Ouch! Huwag na bumaba. Ako na lang. Ay, good morning, bibi ko. May lagno tong bibi ko na yun. Ay, wawa mo, nay. Malamig ba masyado sa istorya ba ako? Lamig ba? Ha? Maybe na yata. Maybe na. Google, oh, Google. Google! Sarang Google. Inaasay ko ito. Excuse. Ay, oo nga. Taas ah. Mainit ah. Mainit yan ah. Pero kahit na may lagnat, yan ako, smile. No? Naka-smile mo rin yan kahit na may lagnat eh. Ilan yun, no? Temperature niya? Hindi ko pa nag-check. Mainit na. Huwag na kayang pumunta doon. Huwag na kayang pumunta. Ipahinga yan si Lucia. Pahinga. Pahinga. Ikaw niya ba ako na? Ipahinga. Pasa mo na lang kay Japong yun sa shopping, ha? Na-inject pa naman yan. Naku, may injection pa naman. No. Punta ko palengke. Kausapin ko yung carpentero. Bye-bye! Bye-bye! Oh, bakit? Oh, sa pagpasok, oh. May iyak sa labas eh. Kala mo naman, taon ang pinilang bago hindi nagkita. Wawa nga si Butchi Butch. Bakit yung Butchi Butch? Ano yan? Shhh! Bakit yung Butchi Butch ko? Wawa mo ng Butchi Butch, hindi nakakabobo. Oy! Halika na! Come na! Halika na! Wawa mo yan. Ay! Halika na! Umiiyak siya guys. Tumawag siya pag nainggit siguro kasi nandito sa baba yung kasama niya. Bakit Butchi Butch ko mahal? Hoy!
Tumigil kayo, kakangat-ngat dyan ha. Bubugbugin ko kayo. Ito na, narinig niyo yun. Hoy. Tigil. Oh, yan ang ayoko ha. Sige, ngat-ngatin yung mga ano, bugbog kayo sa akin. Umiyak talaga siya. Konan. Ayun guys, galing na ako sa ano, sa store. Nakausap ko na yung karpentero. Si Papa nang bahala doon. Binigyan ko na si Papa ng ano, ng pampagawa ng mga shelves para sa mga product. And then binili na ko na din si Mama na pag nakita yung ano, yung organizer is tawagan ako para makapag ano na lalo na sa wisyo. Magkapirmahan na ng kontrata kasi mamaya baka ibigay niya pa sa iba. Diba? So, para makabayad na rin ako nung dapat na bayaran. And then, masikaso ko na kasi kailangan na namin kumuha ng business permit. Tapos, ano pa ba? Basta yung mga kailangan sa business guys, yun ang asikasuhin ko. Kaya, just in case, ang gulo nito mga so, just in case hindi naman ako makapag-upload, alam nyo na yun guys, na busy ako. Yun lang naman ang rason ko kapag hindi ako nakapag-upload is busy ako sa negosyo guys. Kasi, kailangan talagang magsipag, hindi lang doble, triple, kundi 10 times na sipag ang kailangan gawin para makabayad tayo ng advance sa sasakyan. Kasi, until now is nabibenga pa rin tayo guys, alam nyo yun ng mga hindi ko alam bakit ba may ano pa rin na kapag nakakanood ng vlog na yung tungkol kay Tonton is ewan ko, bakit ba parang against sila kay Tonton. Yun binili ko naman talaga is para nga sa business namin hindi ako mahirapan. So kumbaga problema ko na yung guys yung pagbabayad. Kaya spare me na please. So ayan, anyway, kailangan ko na trabaho. At nangungulit na tong mga to. Ay, palalabasin ko kayo ha. Nag-ready na ako guys nung babaunin ni ay, tsura ko naman, Diyos ko. Kaloka. Pasensya. Ayun, nung babaunin ni Chris bukas sa field trip nila. Ayun, kahapon pa lang or kagabi is nag-ano na yun. Mami prepare mo na bukas. Kailangan pag uwi ko. Prepare na lahat yung yung mga dadaling ko. Yung pocket wifi niya. Yung, ano ba ito? Yung charger na, portable charger. Ano tawag doon? Basta ito. Ayun Yan, tapos extra damit daw. Kung adik-adik, sabi niya, ready mo na yung pocket wifi daw. Loadan ko na. Yung food nila natin, Jackie nila. Kasi si Jackie yung guys, yung kasama niya. Kasi nga, hindi kami pwede ni Daddy at on the go kami lagi. Katulad ngayon, nasayang yung araw namin at inaantay namin yung globe. Kasi kahapon dapat ikakabit. And then, nag-text yung ahente na ngayon na lang daw, kinabukasan. At nasiraan daw yung yung mag-i-install. Tinext ko naman sila mga after lunch. Sabi ko, sure ba kayo na makakabit ngayon? Kasi nag-cancel kami ng mga ng mga alakad namin, inantay namin. Tapos sabi niya, sige ma'am, mag-text po ako pag papunta na kami. Mala. Anong oras na guys? 6:31 na. Alam naman ikabit pa nila yun ngayon. So, buti na lang, sabi ni Daddy, sabi sa'yo, mga lang yun mga nagtitrip lang daw. Pero, legit naman kasi may mga sila ng globe, mga suot nila, or, buti na lang din walang cash out na muna, kundi yari, na-scam na. Pero, malay mo naman bukas, guys. Pero, sabi ko naman sa kanila, may lakad kami tomorrow, and wala nga tao dito sa bahay. Hindi nag-reply, wala sila. Ang tagal kasi nung yung Sky. Kasi mas gusto ko Sky para may diretso ng ba yung cable, diretso na siya para isa lang may bundle na kumbaga. Alam niyo ba kung saan nag-a-apply noon yung office nila para mapuntahan ko na lang din guys. So kung alam niyo, comment niyo guys para mapuntahan namin. And another thing is dapat diba ngayon yung transfer namin kay Luis, yung aso na tinalian.
pinarisked nung naka-rescue kasi baka nagagamot pa si Luis or kailangan pa ng mga next mga follow-up check-ups, mga ganon. So, sabi nung naka-rescue by next week daw. Isakto naman din sinabihan ako ni Dalton na may memo daw yung yung Toyota na hindi mo na makaka-travel yung mga bagong sasakyan na wala pang ORCR kasi nga bago pa lang si Tonton. So yun, tenga muna si Tonton guys, kaya tinanong niya sa amin kung kailan daw ulit mag-deliver, ganon. So okay lang naman kahit matenga muna si Tonton, pero sabi ni Dalton is kukuha daw siya ng permit to travel, mga 2 months na permit kasi kailangan namin matuto outside nung subdivision nila guys. Yun, hindi mo na kami pinapa-enroll ni Dalton sa sa driving school hanggat hindi namin na katapos yung niya yung mga tinuturo niya kasi may sariling para si Dalton para ituro sa amin bago kami sabak sa driving school. So yun guys, so hindi namin naabala si Dalton, kaya bukal sa loob niya yung pag sa amin, pagturo sa amin. So yun po ang paliwanag ko. Ayun lang, ano pa ba? So, since na lang din yung natenga kami ngayong araw na to, nagsayang yung araw is, nagprint na lang ako ng mga stickers, tapos nag-check ng mga stocks, if kakayanin pa habang hindi pa makakabiyahe si Tonton. So, yun lang, and then, nag-check din ng mga stocks sa mga concept stores, lalo na yung sa Cebu ko. I'm sorry, Carla. Sorry. Last week pa yung sabi ko, ipapaship ko kagad. Nakaligtaan ko na. So, ayun. May mga product na naman na critical na. So, kailangan ko mapaship. And, yun. Hindi ko alam kung anong lakad namin tomorrow, guys. Hindi ko pa alam. Basta yun na muna. Sarap din naman mag-stay muna sa bahay. Pero, ayun nga. Sayang, di ba? Baka mag-deliver na lang kami bukas sa trend zone niya. Ngayon kasi kailangan din yung yung castor oil daw ton, and deodorant kasi wala na. So, yun lang guys, and I'm excited sa namin sa magiging first boutique namin. So, yun, maluwag yun. Hindi ko pa yata napapakita sa inyo. Pero, papasilip ko sa inyo guys yung renovation, kung anong mga bala kong ilagay doon or style, ganon. So, yun, katulong ko naman si Papa. Yun, may nakausap na siyang gagawa. So, yun lang, nagluluto na kasi ako ng ng baon ni Chris. Hindi ako nag-vlog sa labas kapag gising yung kapitbahay namin itong sa kabilang kwarto. Baka isipin is nababaliw ako. Alam niyo na, diba? Di ba nilam na nagaganto ako. So, yun lang. Hey! Hey, baby! Uy! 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 Wala! Nagtago na naman ang loko na. Loko talaga. Pokrat na to. Doon siya sa lumang kotse nung namin. Tabi. Kwarto namin. Kulit yung pokrat. So, yun guys. Magligo-ligo na tayo. Grabe na itsura ka, oh. Hello ka. Papabayaan ko na naman yung face lock ko. Ay, sorry anak. And, kailangan pang gumising ng maaga kasi 4:30 ba na? 5 o'clock yung Oy, toothbrush na. Bago magkalimutan. Toothbrush na ako. Okay, Lan? Patingin. Ngayon, pagkaligo. Sus! Bilis na ngayon, Para diretso na yung Tapos ginagamit mo yan, dadali mo bukas. Good luck naman sa'yo. Toothbrush na. Oh, sige. Mo lahat sa power bank para di pa nangangalahati yung araw. Ubus na yung mo. Charge mo. Anyway, ayun guys, maliligo na nga lang ako. Tapos, porlog na. Skincare din. Paminsan-minsan. Miss ko na yung mukha akong makinis. Char. Good night! See you tomorrow. Good night, Daddy. Good night, Daddy. Anyway. Wala si Poknat. Good night sana. Okay, Poknat. Good night, baby. Night. Night.